Hello. Mas maganda yung ganito. Adrian Rodarte. Hello, Mr. Adrian. Good evening. Good evening to you, sir. Hello. How was your day, sir? Okay. Thank you for the thumbs up, Mr. Adrian. It's good. Thank you. Thank you for visiting me on my live streaming today, Mr. Adrian. Okay. So, guys, hello, Jumoms. Okay lang naman, Joms. Okay. Kaya, okay lang naman, Joms, yun. Kasi, ganun talaga, binabalik naman ni Lolo Whitey, di ba? Pag, pag nag-update siya, binabalik naman eh. Ayan si, Joms, si Mr. Adrian Rodarte is from US. US din si Mr. Adrian. Natumba yung phone ko. Ayan. So, hello, Sisi. Coming. Ayan, nandyan si Joms. Si Joms, Mr. Adrian Rodarte. If you are not connected to Gara Dishes with Love and Jumel Ramos channel, ayan. They are my friends. Ayan. Foreigner siya, Joms. Si Mr. Adrian Lodarte is from Norway. Norway, I think, yeah. Ayan, sabi ni Jomel, na-miss ka daw niya, insan. Sabi niya kay Sisi Garade siya with love. Ayan. Si Jom siguro malaki-laki na ang nito eh. USA. US of A. Yan, si Mr. Adrian Rodarte is from US of A. Ayan. So, I'll make you blue, Mr. Adrian. Okay. So, thank you for, for your time and for your visit and my live streaming, Mr. Adrian. Ayan. Ay, blino ko na siya eh. Oh, yan. So, from Mr. Jumal Ramos channel, Adrian Rodarte, hello, I'm Dancer. I already clicked the notif bell and visit your house. Okay. Thank you, sabi niya. Ate, BG ko ito kasi last night ng tito ko kagagayak na kami. Okay. No problem, Joms. Patamsak na lang ako. Ayan. Sabi ni Sisi Gara, this is your love. Jumel Ramos channel. Miss you more, cause. Ayan. Nakakamiss nga yung biruan. Tapos si Sisi, si Sisi Gandang Hani kanina ay live streaming din pero saglit lang daw kasi minessage ko siya. Hindi ko kako ikaw nakikita. Last night po, tapos birthday pa niya, sobrang sad. Oo naman. Ganon talaga ang buhay, Joms. Lahat tayo ay darating diyan kaya accept na lang natin as long as na nandun na siya kasama ng Panginoon. Ayan. Sabi ni Sisi Gara Dishes with Love at Adrian Rodarte, shout out. Ayan. Then, Mr. Adrian Rodarte, shout out to you, Gara.
Okay, so we have 4 million viewers and 3 thumbs up of love. Thank you so much, guys, for your love and support. Ayan. Sa Mr. Jamal Ramos channel, magkausap kami. May problema siya pero tatag lang. Oo, alam din namin. Alam din namin, Joms. Kaya sabi ko sa kanya, sige lang, go lang tayo. Maging positive at maging strong na lang tayo sa lahat ng mga pagsubok. Ganyan ang buhay. Okay, so shout out to my 4 million viewers. Thank you. Thank you for coming today on my live streaming. Si ano, hindi na namin nakikita. Si ano din. Sino yung isa? Si Jessie. Hindi siya nagla-live stream. So, we have 3 million viewers. Okay, ayan. So, shout out sa inyong lahat dyan. Shout out to Mr. Adrian Rodarte all the way from US of A. Shout out also to Jomal Ramos channel. Ayan, from Jomal Ramos Academy. Gara Dishes with Love from BFF team. Thank you. Thank you for the love and support, guys. Maraming salamat. Ayan. So, ayan. Si Mr. Adrian Rodarte. I was not able to attend the live streaming of Filipino Swedish vlog last night, Mr. Adrian. Maybe maybe I can attend this time, but I'm not really sure because her live streaming start at 1 a.m. He Philippine time. So it's early in the morning here. So we need to sleep. Then tomorrow, so we are not on the same time. Ayan. So we have to adjust. But if sometimes I am okay with that time for 1 a.m. so I can attend her. Okay, so Sisigara, this is with love. Wow, ang laki ng niya, watch hour. 2,374. Okay. So, ayan. Okay, so shout out everyone. Shout out for my 4 million viewers. Thank you. So hopefully may papasok sa atin ngayon ng mga na monetize. Dalawin ulit tayo nila. Ayan. Sisigara Dishes with Love. Adrian Rodarte, almost done, sir. Ayan. So, Mr. Adrian Rodarte, Gara Dishes with Love is already done visiting your channel. Okay. So, thank you. Ayan. Very supportive si Mr. Adrian. Kay din, nag-support din siya. Lahat niya dinadalaw. Kay Mix Vlog, Filipina Swedish vlog, yan, dinadalaw niya. And first time, he also visited me on my live streaming. Thank you so much, Mr. Adrian. Very supportive talaga siya. Basta may nag-LS, magpunta siya. Kaya, friend, so,
Mr. Adrian, you have to upload more videos on your channel. And maybe someday it would be bigger bananas in your house. Okay, guys, shout out. Well, I'm working on it. Yes, okay. So, uh, did you already download the video that you said you are going to shout out our channel? You're almost welcome. Okay, so aray ko. Look at my house. Okay. Later, I will play your video. Later, Mr. Adrian. So you have your video recording about your house tour. I'll visit your channel later. Okay. Oh, yoga at tikwa. Atakwa. Hello. Yes, hello, Mr. Yoga. Yoga Atakwa. Hello. So, are you from India, Mr. Yoga? See, Mr. Yoga is a new and YouTube and the YouTube. So we have to support also Mr. Yoga. Thank you so much, Mr. Yoga, for visiting me on my live streaming today. Thank you. I will visit your channel later after my LS. So, ayan guys. Sisigara Desha Should Love. Gandang Honey. Darna Alec OFW. From BFF10. Thank you. So, Jumel Ramos channel still in the house, guys. And Mr. Adrian Rodarte from USA. Yeah. Hello. Yes, hello, Mr. Yoga Ategua. Atekwa. How do you pronounce your surname? Atekwa? Atakwa. Atakwa. Atekwa. So, guys, shout out to everyone. Shout out to our visitor, Mr. Adrian Rodarte and Mr. Yoga Achakwa. So, thank you so much for coming. So, we have to wait our other friends from YT. Then you can have more friends here. Okay. So, shout out to the 4 million viewers in the house. Thank you. Maraming salamat. So, shout out to from the BFF team, Gara Disas with Love, Darna Alik OFW, and Gandang Haning. Big shout out to everyone. Also, shout out and
very much appreciated, Mr. Adrian Rodarte, for visiting me today on my live streaming. Thank you so much for coming, sir. And we have a newcomer, Mr. Yoga Atakwa. So maybe Mr. Yoga Atakwa is an Indian. Ayan. So guys, we have a newcomer. Let's welcome Katang Isip ng Ligaya. Hello. Yes, magandang gabi din po sa iyo, Miss Katang Isip ng Ligaya. Tamsak na agad. Yes, thank you for the love of tamsak, Katang Isip ng Ligaya. Ayan. Mega shout out to all. Ayan, so guys, Katang Isip ng Ligaya is in the house. So if you are not connected to her channel, please check their channel and be connected. So shout out to my 5 million viewers and a 4 thumbs up of love to Ate Bicolana Ako Vlog. Okay, so our title of the day is We Rise by Lifting Others. Okay. So, ayan. Walang maiwan sa atin, di ba? Okay, so hello sa lahat, sabi ni Mr. Baguio Boy. Ayan guys, Miss Katang Isip and Mr. Adrian Rodarte, Mr. Yoga Atakwa. Ayan, that's Master Baguio Boy. If you are not connected to him, you can be friends with him. And also Miss Kathang Isip. So big shout out to everyone. Shout out to Miss Kathang Isip, Mr. Adrian Rodarte, and Mr. Yoga Atakwa and Mr. Baggy Boy. Shout out also to my team. Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW, Gara Dishes with Love. Ayan. And also from Jumel Ramos Academy, Jumel Ramos channel. Thank you so much for coming on my live streaming tonight. Ayan. So, magmahalan kayo dyan guys kasi kasisimula ko pa lang. So, siguro mamaya-maya madadagdagan pa tayo at makakapangisda kayo. So, stay tuned lang tayo. Ayan. Atakwa. Si Mr. Atakwa. Katang Isip. Maganda din yung mga ano ni Katang Isip ng Ligaya. Di ba po? Yung memories mo noon, wala pang, ay may ano na noon, may TV, pero yung ano ng social media ay limitado pa noon, di ba? So, we keep on buying pocketbooks, reading pocketbooks, ayan. Pero, balik tanaw lang. Sa channel niya kasi yan, maganda. So guys, shout out, let's go, let's grow, and be positive. Okay, spread the love that lasts in a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So guys, magmahalan kayo. Do the right thing guys. And let's go grow to each other. Pag maaga pa, wala pang ano na taon. So, shout out everyone. Yan, magmahalan kayo. Ang iba naka-busy lang kasi sila dyan, ano,
Kathang Isip ng Ligaya, naka-BG po ang mga nandiyan na nakasulat diyan. Kasi mga OFW din sila. Oras ng trabaho, ang iba nagpapakain ng kamilyo. Kaya ano, so ito yung ano dun, dalawa. Ito yung ano, si Gandang Honey. Tapos itong isa, si Darna Alec OFW. Darna Alec OFW. Ayan. So, yan ang mga channel nila. Okay. Ayan. So, we have 5 million viewers. Dito ka na siya. Dito na yung pusa ko. Hindi siya nakikita. Okay. Ang pusa ng hiwaga. Okay. So, yan. Katabi ko ang pusa ko. So, we have here the 5 million viewers and the 5 thumbs up of love. Thank you so much. Ayan. So, thank you guys. Hopefully, marami pang pumasok sa atin ngayong araw. Kasi maaga pa. Yan, tsaka ka-start lang. Mostly kasi dumadami talaga ang tao pag mga bandang 8 or 9, ganyan. So, go on lang tayo. Okay. Okay, so ayan guys. Lisa Sobrano, hi host. Tamsak, BG ko dalawa sa'yo. Yes, thank you. Dad Eddie TV is in the house, guys. If you are not connected to Daddy Eddie TV, sa kanya po si Liza Soberano at saka si Yasi Pressman. Ayan, so ito po yung main channel niya. Ayan. So, yan po ang channel niya guys, ni Dad Eddie TV. Ayan. So, thank you so much for the thumbs up, Dad Eddie TV. Ayan. So, hopefully ma-monetize ka na. Di man bukas, baka sa this week. O, di ba? So, congrats in advance. Thank you. Ayan. Laging nakasupport sa atin. Ayan, guys. If you are not connected to Dad Eddie TV, support na natin siya. Okay, so we have the 7 million viewers and 7 thumbs up of love to Ate Bicolana. Maraming salamat. Ayan, naka-busy lang sila lahat. May mga trabaho pa kaya medyo
Busy-busy lang, okey lang sa akin ang busy-busy kasi maraming ano, o yan. Okay, Mr. Adrian Rodarte, the main channel of Yasi Pressman and Leza Soberano is Dad Eddie TV. If you are not connected to him, you can be friend with him. So, Mr. Adrian Rodarte is all the way from US of A. Thank you so much, Mr. Adrian. Dito na lang yung pusa ko. Ayan. Okay. Ayan. So, sabi ni Miss Lisa Sobrano, opo host, maganda ang BG kasi full ang oras na makukuha mo, hindi labas-masok. Oo nga, 'di ba? 'Di ba Dad Eddie, ganyan. Kasi ang iba syempre 'pag hindi sila naka-BG, magpasok, labas-pasok sila pero okay lang naman. Okay lang naman 'yun. Hayaan, no? Ayan guys, eto na from BFF team, ayan na, Darna Alec OFW UAA. Video muna tol, busy pa, okay lang. Okay lang tol, no problem, naintindihan ko kayo. Ayan, naintindihan ko yan na tol, no problem. No worries. Tayo-tayo naman ang nagkakaintindihan kaya okay lang po. Thank you, thank you. So we have the 8 million viewers and 8 thumbs up of love. Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin at pagmamahal nyo kay Bicolana Ako Vlog. Ayan, mahal ko rin kayo. Thank you talaga. So, ayan yung mga friendship ko. Nandyan sila, sina Darna Alec OFW. Tapos si Gara Dishes with Love and Gandang Honey. Also, Jomel Ramos channel. Ayan, nakabidji siya dahil may patay sila pero nakabidji-bidji siya. Iniwan niya ang kaniyang lapi na nakabukas. Okay lang. So guys, shout out to Mr. Adrian Lodarte. Thank you so much. Shout out also to Katang Isip ng Ligaya. Thank you. Ayan, si Katang Isip ng Ligaya. Ayan na. Si Gandang Hani. Ito yung kanyang pinsan, si Chin Sanso. Dito lang ako, kanina pa busy na ako, te. Okay lang, sige. Okay lang, no problem. Ayan, si Fauci family is in the house, guys. Ay, nako, ayan, bumalik. Pag si Aling Loading ang umatake, nako, your connection is unstable. Go lang tayo, bumabalik naman. Okay lang. Ayan. Nakamute ba ako? Nakamute ba ako? Hindi niyo ako marinig? Naririnig ko naman. Okay, so, okay. Hello, shout out to all po. Sabi ni Pausi Family. Guys, if you are not connected to Pausi Family, ayan, dinig. Okay, thank you. Ayan, Pausi Family is in the house, guys. If you are not connected to Pausi Family, you can connect her na lang. Paki-connect na lang sa kanya. Ayan, tulungan din natin si Pausi Family. Ayan. Na-monetize ka na po, ma'am? Ma'am Pausi Family, na-monetize ka na po?
Tingnan natin kasi para at least mai-shoutout natin kung ano na, para hindi naman ano yung kanyang harang. Okay. Hindi pa po host, 1 month pa lang po okay, sige po ma'am. Akala ko po na-Monica na. So, sige, go on lang tayo 'no? Walang sukuan na ito. Walang sukuan, 'di baling lumaki ang banana basta yung watch hour ay sasabay sa atin. Kakaumpisa ko lang po halos, yes, opo. Kasi 'di ba nung nagka-friend tayo, eh, maliit pa yung ano ta's nabigla ako ngayon. Nasa ganyan na ang banana ni Ma'am Fauci family. So guys, let's support also Fauci family. Ayan. So thank you. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Yung mga naka-BG diyan na mga friendship natin, nandyan sila. Darna Alico FW, Gara Dashes with Love. Ayan, Dad Eddie TV and Gandang Honey. Also, Jumel Ramos channel. Thank you, Joms, for visiting us. Ayan, na-miss ka namin. Also, Miss Kathang Isip is in the house and Mr. Baggy Boy. And also to my very supportive friend, Mr. Adrian Rodarte, all the way from USA. Okay, so first time ni Mr. Adrian Rodarte sa live streaming ko. Ayan. Masipag lang mangisda, ha. Oo nga po. Para po kasi WS na lang ang intindihin ko ha, pero nangisda pa din po oo naman, kami din. Kaka-graduate ko lang din last week. So, nangisda pa rin ako kasi siyempre need mo din na lumaki pa ang banana, 'di ba? Pero saglit na lang 'yun, eh, WH ang madugo-dugo. Pero kaya natin 'yan, walang sukuan. Nakuha nga natin ng 1,000 saging, eh, yung WH pa. Okay, so guys, be positive lang tayo. Just enjoy doing the whitey world. Let's go, let's grow, and be positive, okay? Then, always do the right things and follow the rules and regulation and whitey world. Thank you so much for to everyone na nandito. Hirap mag-WH sa haha, oo nga. Mag-LS ka na lang, madam. Garadesha with love at Pausi family, shout out sa iyo. Ayan, nandyan si Sisi. Ayan, so if you are not connected to Garadesha with love, Miss Pausi family, nandyan na po si Garadesha with love. Mga naka-BJ still in duty but pasilip-silip sila habang naka-BJ. Thank you. So, we have the 7 million and the 8 million thumbs up. Thank you. Maraming salamat. Ayan. Diba? We rise by lifting others. So, that's it. That's life. Life must go on. Minsan mahirap, minsan nahihilo ka na sa puyat, pero nandito pa rin tayo sa Whitey. Ayan. So, mag-unahan na lang po kayo dyan. Mamaya-maya, darating na ang mga taga-team Oragon. Siguro nagkainan pa sila dahil 7:00 ng gabi ay oras ng dinner. Kaya medyo na-late sila. So, ayan. Shoutout ng bongga, Dad Edited TV. Ayan. So, shoutout also Gara Dishes with Love. Darna Aleko FW, Gandang Honey. Thank you so much guys sa pagmamahal at suporta nyo sa akin. As always, walang sawang pasasalamat. Also to Ma'am Pausi family. Miss Kathang Isip, thank you so much for coming. Ayan, so yung mga nandyan na walang pictures, they are the minions. Okay. May 2 minions si Dad Eddie TV. That's Lisa Soberano and Yassi Presman.
Yan, sa kanya po yan. Naka-BG lang yan para support. Thank you so much. Also, Mr. Baggy Boy is still in the house. And Jumal Ramos channel still in the house, guys. And big shout out to you, Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much for coming, sir. Okay, so go tayo. So hopefully may mga papasok. So we have 8 million viewers at this time. At this very moment, we had 8 million viewers. 8 million thumbs up of love to Ate Bicolana. Maraming salamat po. Ayan. So, ayan, mag-unahan na kayo. Nandito lang ako. Hintayin ko kayo. So, maaga pa. Kasi simula ko lang din kasi. Kaya, dito lang tayo. So, maaga pa kasi. Na, minsan, siyempre minsan busy. Kaya, ang iba hindi pa naka-dinner. Pero mamaya, magpuntahan na sila. Ayan. So, Carla Kyla siblings is in the house, guys. So, Carla sibling is Mr. Boss Paxel Pax. Ayan po yung main channel niya. Paxel Pax. So, ayan. Ayan yung niya. Ayan yung channel ni Carla Kyla siblings. Bali si Boss Paxel Pax po yan. Ayan, binaba ko yung name nila. So guys, if you are not connected to Boss Paxel Pax, so ayan po. Yan yung main channel niya, Paxel Pax. Si Carla Kyla is kanyang mga anak. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Magmahalan kayo dyan. Thank you sa inyo. 9 million viewers. Yes, guys, let's also welcome Sus Worlds and Adventure. Hey, host, present ulit. Yes. Thank you so much for coming again. Thank you so much, Sisi. Ayan, bigyan kita ng jacket. Malamig eh. Ayan, si World Adventures, guys. If you are not connected to her, be connected. Ayan, si Zeus World and Adventures. Thank you so much for coming. Nandito din si Master Danilo Dan Navarro. Shout out to you, beautiful host. I'm new in the world of YT. Hehehe. Ayan na si Mr. Danilo Dan Navarro. Ayan guys, if you are not connected to Mr. Danilo Dan Navarro, kindly check his channel and be connected. Ayan, sabi niya, bago daw siya sa YT niya, nakatago kasi ang mga saging nito ni Master eh. Ayan, so sabi ni Sus World and Adventure, hi, Carla Kyla siblings. Siya si Boss Paxel Pax. Yung puntahan mong channel niya si Paxel Pax, yan. So, ayan, Carla Kyla siblings, Master Dan, ayan, nandito si Master, bago lang daw siya sa YT. Muni na yan. Si Mr. Danilo Dan Navarro, si Master. Ayan. So guys, pag dadalaw kayo sa bahay ni Master Danilo Dan Navarro, monetize channel po yan. So, wag natin hawiin ang kanyang bahay. Ayan. Hantayin natin yung mawala yung harang bago kumatok. So, tawa siya ng tawa eh. Danilo Dan Navarro, ha ha ha, sabi niya. I-jacket na nga kita, Ayan. So, Carla Kyla sibling Paxio Pax to Master. Yes, that's Boss Paxio Pax. Ayan. Danilo Dan Navarro, Zeus World and Adventure, shout out to you. Ayan. From CC Garadesas with Love at Danilo Dan Navarro, shout out po. Ayan, thank you guys. Thank you for my 9 million viewers and 9 million thumbs up of love.
Maraming salamat. Oh, 'di ba, master, naano ka ngayon, wow, mali ka. Si Boss Paksiw Paks yan. Ayan, so guys, noted na. The Mr. Danilo Dan Navarro is a monetized channel. Okay. Ayan, Carla Kyla Siblings. Opo, master. Ayan. Also, shout out to Darna Alec OFW, Gandang Hani, Gara Dishes with Love. Ayan, naka-BG lang si Tol Darna Alec OFW UAA. Ayan. O, di tawa ka ngayon, master. Ikaw ang naisahan ngayon ni Boss Paxio Pax. O, di ba? Girly-girly ang pangalan niya. Ayan, sabi ni Toldar na Alec OFW, guys, unahan nyo ako, sigurado may balik ako. Nasa work kasi medyo busy pa eh. Yes, kasi hindi niya maiwan yung pasyente niya, guys. Kaya unahan nyo na lang si Toldar na Alec OFW. Very legit siya, very supportive din yan, guys. So, puntahan nyo na siya. Sabi ni Kyla Siblings, work na si Ma'am Nini Master. Ayan. From Toldar na Alec OFW, Tol, pang paswerte ba yan eh? Yung pusa, ihilo sa pusa na katabi mo. Pampaswerte ito kasi niyayaya niya si Lulu Waite na magbukas palad siya pamimigay sa atin ng WH. Ayan, sabi ni Sus World and Adventures. Hi sa'yo, Darna. Ayan. So, big shout out to you sa sa mahiwaga kong pusa, ha? Ayan, hinilo-hilo na kayo. Hi daw, Darna. Sabi. Ayan, sabi ni Mr. Danilo Dan Navarro, basta pag-uwi ko, apply ako. Sus, mapadong ko customer natin. Si Mr. Danilo Dan Navarro. Okay lang, sir. Mag-apply tayo sa ospital. Doon ka kasi sabi mo nagpapaanak ka eh. Midwifery ka yata. Ayan. O, sige. Go on. Big shout out to everyone. Mr. Adrian Rodarte, are you still there? Are you still there, my friend? Sabi ni Mr. Danilo Dan Navarro, hayaan mo na yun si Mrs. Nini Paksiw Paks, matanda na kasi. Ay, grabe si Mr. Danilo Dan Navarro. Wag naman, kawawa naman 'pag matanda na, sabihin kalabaw lang ang tumatanda, 'di ba? Kami nga matanda na kami sa edad pero wala pa sa mukha, oh, 'di ba? So, kalabaw lang ang tumatanda, Mr. Danilo Dan Navarro, ayan. Ayan yung pusa, sana ay sana ay mabigyan din kayo ng blessing. Ayan, oh, kaway ng kaway diyan. Joke lang yun, sis. Joker nga 'to si si Mr. Danilo Dan Navarro. Siguro kung ito yung kasama mo sa live streaming ng ilang oras ay pagkatapos ng LS mo ay utot ka ng utot, masakit ang tiyan mo sa katatawa. Ay. Atin-atin lang, 'di naman niya narinig. Bad si sir, Ayan, thank you so much for my 10 million viewers and 10 thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan, thank you, thank you. Walang sawang papasasalamat sa inyong lahat. Ayan. So, big shout out to everyone na nandito. Ayan, Sus World and Adventures, Boss Paxel Pax, Master Danilo Dan Navarro. Also to Darna Alec OFW UAA, Gandang Honey, and Gara Dishes with Love. And from Team Jumel Ramos channel, still in the house, and manager boy, Baguio Boy. Ayan. May boss na tayo, may manager, may master.
Kumpleto na ba, boss? Paksaw Paks? Kumpleto na ba, Ricados tayo dito? So, big shout out to everyone. Also to Pausi family, guys. Pausi family is still in the house, guys. If you are not connected to Miss Pausi family, be connected, guys. And also, Dad Eddie TV, guys. Yan, si Dad Eddie TV, dalawang minions ang nandito. Si Lisa Soberano at si si Pressman. Ayan. Hindi niya nilalabas ang kanyang ang kanyang Dad Eddie TV na account kasi pinahingaan niya kasi guys, pag-pray natin na maging tuloy-tuloy na yung pagsala ng mga sinasala ni Lolo Whitey sa kanyang channel para siya ay ma-monetize na ngayong week na ito. So guys, go on lang tayo. Ayan. Sabi ni asaan na si manager? Nandito si manager. Maglalabas yan diyan. Magme-message yan si manager Baguio Boy. O, kumpletos Ricados na nga, o, di ba? From Master Danilo Dan Navarro, bakit ang gaganda ng Bicolana? Maganda ba, Master Danilo Dan Navarro? Ayan. Let's welcome Ma'am Helen Mahandog Taylor and Mr. Joe Taylor is in the house. Thank you so much, Ma'am Helen. Kahit hindi ako nakakadalaw sa'yo minsan sa live streaming mo dahil minsan magkasalungat ang oras, nandito ka pa rin. Maraming salamat po, Ma'am. Thank you so much for the support. Ayan. So guys, ayan, dalawa din sila, si Mr. Joe Taylor and Ma'am Helen Mahandog Taylor. Yan, ayan. Yes, ma'am. No problem, ma'am. Thank you, host. It's okay. No worries. Thank you so much, ma'am, for dropping by. Maraming salamat. So, thank you. Maraming salamat, ma'am, sa support, sa pagmamahal sa akin. Thank you, thank you. Ayan. So, guys, shout out to everyone. So, we have the 10 million viewers and the 11 million thumbs up of love. Maraming salamat. Master Danilo Dan Navarro, warang urago na pangit. Gabus magagayo na daraga. 'Di ba? Magayo na daraga ang sarong Bicolana. Okay, so shout out to everyone. Ayan, good vibes lang tayo, guys. Okay. Good vibes yan. Enjoy, nag-enjoy lang tayo sa Whitey World, 'di ba? Kasi when you take it seriously, may tendency ma-stress ka, sumakit ang ulo mo, baka mamaya sabi mo na, "I quit." Oh, 'di ba? Kaya enjoy lang natin, oh, 'di ba? Tingnan mo si Master Danilo Dan Navarro, monetize channel niya, tinago ang mga kasagingan niya. Kaya hindi makita. So, ayan, diyan kayo. OMG, another monetized channel. Boss Sadik Lakay is in the house. Big shout out to you, Boss Sadik Lakay. Hello, host. Magandang gabi. Magandang gabi din. Maray na banggi sa imo. Naimbag na rabim. Ayan, Boss Sadik Lakay. Thank you so much. Ayan, Master Danilo Dan Navarro, tama, enjoy lang para di agad tumanda, ha, ha, ha. Naman, o 'di ba? Laughter is the best medicine. Okay. Anti-aging 'yan. Pagtawa ka ng tawa, basta huwag kang tatawa na walang dahilan dahil iba na 'yon. Mamaya nakita ka na namin na pinipilipit mo na mag-isa yung buhok mo. Ha. Ayan, guys. So we have two monetized channels. That's Boss Sadik Lakay and Master Danilo Dan Navarro. Ayan. So dalawa na silang pumasok na monetized channels, guys. So please don't skip the ads once you are going to visit their channel. Don't skip the ads. Let it finish. Then
Do the right thing, guys. Okay? From Carla Kyla siblings, tama eh, mental na yun. Yes, boss, 'di ba? Tumawa ka na may dahilan, pero kung tumatawa ka na walang dahilan, abay hindi na maganda 'yan. Oo. Ayan, from Boss Adiklakay at Danilo da Navarro, paharang po ako sa'yo kay Kobe. Ayan. Ayan, so sige. So that's Kobe Bryant. Kobe Bryant is ano 'yun? Black Mamba. Yeah, Black Mamba. Okay, from Boss Adik Lakay at Carla Kyla siblings, hello po. Thank you, Lakay, sabi ni Miss Master Danilo da Navarro. So, Boss Adik Lakay, parehas kayo ni Master Danilo da Navarro ng ano, monetize na ang channel. So, congratulations to both of you. And Carla Kyla siblings is Boss Paxew Pax. Yun po yung channel niya, Paxew Pax, Boss sa Diklakay. Ayan. So, big shout out to everyone. Just enjoy the YT world. Ayan. Sabi naman ni Boss sa Diklakay at Danilo da Navarro, welcome po. Ayan. So, Boss sa Diklakay, Master Danilo da Navarro is from Trupang Kaigurutan, Trupang Kailukanuhan. Ayan. So, ayan, kababayan siya ni Lakay. Kababayan ni Lakay, kababayan ko na rin. Ayan. So, shout out to everyone. Thank you so much for coming to my live streaming today. A big shout out also Mr. Adrian Rodarte still in the house. Mr. Adrian Lodarte is from USA, guys. Bago pa lang yung channel niya. So hopefully we can give him also our love and support to Mr. Adrian Lodarte. So big shout out to the BFF team. Darna Alec OFW, Gandang Honey, and the Gara Dishes with Love. Ayan. Nandyan na si Manager Baguio Boy at sa Diklakay, shout out Gayum. Ay, and how to pronounce this one? Gayum. Ayan. At sa Diklakay, shout out Gayum. Gayum. Ayan, from Boss Adik Lakay, naku Lakay mo't gayam ni Sir at Danilo da Navarro anya madamagay sir. Ayan. So kayo nagkaintindihan. Ah, sabi ni boss ni Master Danilo da Navarro, hehe, nasa long at mutlatalakay. Hala, baka kilala mo din ituhan si nagigurot man. Okay. Ay Ilocano, sabi ni Boss Adiklakay at Baguio Boy, Sir, kumusta ngay dita anya madamag ada pinikpikan dita dayman utag tay ano yun, Digonahihi. Di ko alam kung paano i-pronounce. Ayan na, nahirapan tuloy magbasa si Boss. sabi, sabi ni Master Danilo Dantabaro, nahirapan daw ako magbasa. Oo, ang hirap, di ba? Ang hirap. Pinahirapan. Ayan. So, ayan na. Nag-usap-usap na sila. Galing sila sa Taiwan. So, thank you. Maraming salamat. Nandito kayo. Ayan. So, 8 million, 11 thumbs up. Thank you. Daghan salamat. Ayan. From Boss sa Diklakay at Danilo da Navarro, mayat data sir, tap na napigsa nga agtrabaho. Hehehe. Ayan. From Manager Baguio Boy at sa Diklakay, agla
aglat-lat ijay ibibitin ko nga utag ijay ruwar padli. Umay kayo ta bunyaga ano? Bunyagan tayon sabi. From Boss sa Diklakayan, nakakamiss din may kausap na Ilocano host. Oo nga, 'di ba? Oh, nagkita-kita kayo dito. So, from Master Danilo Navarro, "Wen nga rod lakay, hahaha. Mahalin mo ako. Tamsakdan, tol. BG muna, hey. Yes po, tol. Thank you. Maraming salamat, tol, sa tamsak. Ayan. So, we have 10 million viewers and 12 tamsak of love. Maraming salamat, tol. Sige lang, tol. Ayan. So, that's ayan, si Carla Kayla Sibling, si Boss Paxo Pax. Dito lang ko lang sis. Okay lang po. Mahalin mo ako, si Dharma po, balikan nyo. Yan guys, mga minions siya ni Tol Darna Alec OFW. Ayan. Also, Yasi Prisman and Lisa Sobrano is minion siya ni Dad Eddie TV. So, Dad Eddie TV is still in the house, guys. Ayan. Ayan, from boss, from Master Danilo Navarro, mahal na kita, mahalin mo ako. Si ano yan, Darna Alec OFW. Darna Alec OFW guys yan, minions niya yan. Ayan, sabi ni boss sa Deklakay, Bag at Bagyo Boy, when man, tano sakbay kami, agpabagyo kit, ag message nakman, hehe. Sure. Sure, boss, sa Diklakay. Ayan. Okay, so Darna Alec ang aanuhan nyo ang pupuntahan, hindi si mahalin ako. Ayan, sabi ni Manager Bagyo Boy at sa Diklakay, wan padli. Ano ito, bareng? At sa Diklakay, wan padli baring adala taway ken kwarta tapno mayat. Ay, huwaya. Huwag ka na magalit. Ayan, so sabi ni mahalin mo ako, Bagyo Boy, nilove kita nito, okay? Ayan. Thank you, tol. Maraming salamat. Oo. Kasi, ayan. Sabi ni Boss sa Diklakay, hihiwan nga rod sir at Bagyo Boy. Mahalin mo ako, hello po. Hello sa pusa mo, tol. Yes, big shout out. Sabi niya, ni hao. Ni hao ma. Darna Alec OFW. Way. 'Di ba? Nag-ano siya, naggaganyan-ganyan, oh. Ayan. Ano 'yan, tol? Ayan. Sabi ni Master Danilo Navarro, nagrarana taga Ilocanja. Mahalin mo ako ang ano? Ang handang na face, oh. Blooming tool, Thank you. Master Danilo Navarro, taga saan ka? Blooming ako. Thank you, tol. Ayan. So, salamat. Ayan. So, kailangan natin maging blooming sa camera. Baka pati yan ma-CPR ni Lolo. Hindi tayo nakikita. Ibang mukha to, sabihin. Oh. Ayan, still in the house, Mr. Adrian Rodarte. Nandyan siya. Oh. I'm still here. Yeah, monetize. So, Master Danilo Navarro, taga saan ka dito sa ano? Kay Ilocaniahan. Ay, Master Danilo Navarro, taga Norte di pa RT Cagayan. Ha ha ha. Mhm.
Mm. Malapit ka ba sa Abulog, Cagayan? BG muna. Hello to Maria Kusipag. Ayan, hello to all. Yes, Miss Maria Kusipag is in the house, guys. So let's welcome Miss Maria Kusipag. Ayan, si Miss Maria Kusipag. Ayan, ginakit kita. Ayan, thank you for coming to my live streaming, Miss Maria Kusipag. Ayan, malin mo ako, BG lang muna, tol. Yes, tol. No worries, okay lang. Take your time. Ayan, so Miss Maria Kusipag is in the house. Let's welcome Maria Kusipag, Tamsak na host. Maraming salamat for the love of Tamsak, Miss Maria Kusipag. Ayan. From Master Danilo Navarro, malapit sa Tugigaraw, kapitbahay ko si Maria Kusipag. Ha ha ha. Boss Adik Lakay at Danilo Navarro, ag karubata gayam sir, mayata sursuruan nakmat ag karate, pang self-defense sa mga lasinggo. Kasi puro ano siya, karate, di ba? Yung ano ni Master Danilo Navarro. Ayan. Kamusang Len, hello po sa lahat. Ayan guys, Kamusang Len also in the house. Thank you. Ayan. Baggy Boy at Danilo Navarro ay nakabanja ijay Cagayan bro. Ada bangkag kungay ijay Abulog. Ayan. Carla Kayla, haha. Boss Paxeo Pax, ano? Di mo, ano, ang mga salita nila, nagkita-kita sila dito eh. Boss, Master Danilo Navarro, jay Sulana kabsat. Sulana daw. Boss, Adik Lakay hirap na si Diyos para matutong mag-Ilocano. Ayan, sige lang. Ayan, Boss Adik Lakay at Maria Kusipag na imbag nga Rabi ma'am. Ayan. Carla, wala ko maintindihan. Way kasabot yun day ay. Dili man ko, Bisayan ako. Tawa ng tawa si Master Danilo Navarro. Ayan, Kamusang Len, Tagalog po please. Ha. Wala nga tayong maintindihan dito, pinahihirapan nila ako. Sisi, Kamusang Len. Ayan, Kamusang Len is in the house, guys. Ayan, ano nyo siya. Ayan, ginakit na din kita. Ayan, Sisi Gara, this is with love. Hello mga Kailukanuan. Ayan, guys, Master Danilo Navarro and Boss Adik Lakay. Garadicious is from Isabela. Ayan. Sabi ni Carla Kayla sibling na ako sa butsis. Ay, sus, amo di ay. Ay, may kasabot kay gayam. Garadicious with love na imbag nga rabim tayo amin. Ayan, na imbag na rabim. Maria Kusipag, kumusta po sa Diklakay? Carla Kayla sibling, kala ko sa China Channel napuntahan ko. Sabi ni Master Danilo Navarro paksiw nahilo na. Hindi na paksiw. Nahilo na, paksiw, naihaw na. Ayan. Boss Adik Lakay at Garadisha Sweet Love na imbag nga Rabim Kabsat, anya madamag. Ayan. Nasa Dubai po siya pero she's from Isabela. Ayan. Maria Kusipag, Danilo Lakay, haba ng ads mo, di ko ma-skip. Ha ha ha. Win ibato mo. Batuhin mo ang bahay niya, Miss Maria Kusipag. Kayla siblings ha. Boss Adik Lakay at Maria Kusipag. Nalamiis dito'y Saudi Kabsat awang pampapudot. Ayan, o di ba? Carry na. Sige pa. From Master Danilo Navarro, agyaman na Kabsat Maria Kusipag. O di ba? Marunong na.
Pasado na ba? Mahalas TikTok. Ayan, Sisi Garadesha Shudlab at Danilo de Navarro, Agyaman Naklakay. Ayan. Maria Kusipag, di ko po maintindihan sa diklakay. Hihihi. Ayan. So, wala daw ano, na, malamig daw sa Saudi, wala daw pang painit. Ayan. Carla siblings, parang TikTok lang sisihi. Oo nga eh, 'di ba? TikTok is life. Boss Adik Lakay at Maria Kusipag, kala ko Ilocana ka, hehehe. From Danilo de Navarro ha, pwede na. Ay, napagod ako. Ayan, Tagalog po sa Diklakay. Ayan, so Tagalog din si ano. Ang sabi niya kanina, yan naintindihan ko. Maria Kusipag na lamiis dito'y Saudi kabsat. Ayan. Wala daw pang papudot, wala daw pang painit. Malamig daw ngayon sa Saudi. Pero walang pang painit. Okay. Yun ang naintindihan ko, di ba? Nakaintindi ng konti. So, thank you. Thank you. Nagtawanan tayo sa mga lingwahe nyo. May napulot ka bang kakaiba? Boss Pax. Ayan. Sabi ni Sisi Garadesha Shudlab at Danilo de Navarro, lakay agyayem tan wenno madipay ket agpasyar ka kumadjay balay kumit Ayan. So, ayan, pasyalan mo ang bahay ni Garadesha Shudlab. Maria Kusipag dito din po malamig. Hehehe. Ayan. Ayan, sabi ni Boss Pax, Carla Kayla sibling, sabot lang sisi. Sige lang tayo, ano, Boss. Sige lang tayo, ngayon lang, nagkita-kita lang sila dito, kaya medyo happy din sila na nakakuha sila ng mga kausap na kailokanuhan. So, nahirapan si Sisi magbasa. Kaloko 'tong mga taon 'to. Ayan, at least tumawa tayo, 'di ba? O na ano naman tayo, na-recharge tayo. So guys, nandiyan yung mga Tagalog natin diyan, no? Big shout out sa Gara Desisud Love, Darna Alec OFW, and Gandang Honey. Big shout out also to Boss Paxo Pax. Ayan, Boss Sadek Lakay, Master Danilo Navarro, and Dad Eddie TV. Big shout out also to Miss Maria Kusipag. Ayan. Big shout out also to Zeus Zeus Worlds and Adventure. And big shout out also Kamusang Len. Thank you so much for coming. Ayan guys. Thank you so much. Maraming salamat sa pagpunta nyo dito. Sino pa hindi ko natawag? Ayan. And also, Mr. Adrian Rodarte. Thank you, sir, for staying on my live streaming. Maraming salamat. All the way from USA, si Mr. Adrian Rodarte. So, thank you. Ayan, nandyan si Baguio Boy. And, sino pa ang nandito? Zeus Worlds and Adventure and Dad Eddie TV. Ayan guys. So, si Dad Eddie TV, sa kanya po yan si Luisa Sobrano and si Yasi Pressman. Ayan. Sabi ni Boss Sadik Lakay at Garadisha Shudlab, magsamyopsal nga din ako pag uwi. Mahal kumain sa labas. Hehehe. Pwede. Pwede po sa Diklakay, bili ka lang ng mga pausok-usok mo dyan o di magsamyupsal tayo. Maria Kusipag, Danilo de Navarro, tapos na, add mo bakaw naman. Hehehe. From Sisi Garadisha Shudlab at sa Diklakay ay katwen alakay, try monto no agawid ka Isabela. Ayan. So, sige.
magsasamyupsal kami ni Sisi Garades with love. So hopefully makauwi ka sa July. Sa July. So thank you. So big shout out to everyone. Maraming salamat to my 11 million viewers for the thumbs up of love. Maraming salamat po. Ayan. So, ayan. So, ayan, magmahalan na kayo guys. Magmahalan kayo dyan. Kung sino pang ano. Oh, sabi ni Sisi Garades Shudab, oo Sisi, samyupsal tayo. Sana nga Sisi, payagan ako ng amo ko. Oo naman, mag-ano ka, mag-relax. Kasi sobrang trabaho niyo dyan, kaya pag umuwi, mag-relax. Eat and relax. Ayan, sabi ni Master Danilo Dan Navarro, thank you Kabsat, Maria Kusipag. Ayan, kita-kita ang mga kailokanuhan. Nandito sila, kaya masaya. Sabi ni Boss Pax, akala ko China Channel ang napuntahan ko. Ay, nako. Garades with love, mahalin nyo ako guys at mamahalin ko rin kayo ng 100%. Yes, ganyan siya magmahal, 100%, sobra pa. Thank you, Sisi. Ayan, so, guys, andyan si ano, hindi kasi siya nakakaintindi ng Tagalog, si Mr. Adrian Rodarte, kaya ang ginagawa niyan sa mga sinusuportahan niyang live streaming, nanonood lang siya, patawa-tawa lang siya. Pero hindi kasi siya makaakyat sa live stream ko kasi hindi ako naka-StreamYard. So, ayan. Salamat din pala sa'yo, Boss Sadik Lakay. Naka-graduate na rin ako. Naka-graduate na. Kaya pag-graduatein mo din si, si Sisi Garades with love. Ayan. So, malapit-lapit na to si Sisi. Pakunti-kunti. O, diba? 308. Okay. Okay. Kuha muna akong tubig. Diyan muna. Si Pusa muna ang magbantay. Si Pusa. Si yung ni Carla Kayla, Boss Sadik Lakay, siya si Paxiw Pax. Paxiw Pax. Ayan, ibaba ko yung pangalan niya. Paxiw Pax. Ayan. Yan yung niya, YT channel niya. Paxiw Pax, ayan. So, from Maria Kusipa, Garades with love, done your daing na bangos. Yes, ayan. Sisi Garades with love, oo, si, tiyaga lang, makakamtan ko rin ang ligaya, ha ha ha. Yes naman, Sisi, kaya go ka lang ng go, ayan. Kumaway ka. Ayan, so, from Sisi Garades with love at Maria Kusipag, thanks po. Thanks, punta na rin ako sa bahay mo. Konnichiwa to you, my friend, Mr. Nobu-chan, all the way from Japan. Konnichiwa to you, my friend. Good morning. Good morning, good evening here in the Philippines. Okay, thank you for coming. Ayan guys, Mr. Nobu-chan.
Hello, Mr. Nobu-chan. Is your channels is already monetized? I'm fine, thank you. I'm very much fine, Mr. Nobu-chan. Nawala na yung charge niya. Okay, so ayan guys, Mr. Nobu-chan. Mr. Nobu-chan has andun na siya 1,200 plus. Ayan, so 1,200 plus na ang banana ni Mr. Nobu-chan. Ayan. Boss Adik Lakay at Carla Carla sibling, ikaw ba Ludi yung nasa LS na sa sasakyan? Yes, correct. Correct, Boss Adik Lakay. Siya yon, si Boss Paxiw Pax. Siya yon, yung nasa sasakyan siya nag-LS. Yun. Siya yon. Ayan, so from Sisi Garage siya should love. Ayan, from Sisi Garage should love at Maria Kusipag, dumaan ako sa bahay mo sit at nakasayaw na ako ng tala. Ayan. Boss Sadik Lakay, Nobu-chan, hello my friend. Ayan. Sabi ni Mr. Nobu-chan, maneki neko. Good. Ayan. Thank you. Thank you to you, my friend, Mr. Nobu-chan. Thank you for coming to my live streaming tonight. Okay, Boss Adik Lakay, okay, watching na rin at Carla Carla siblings. Ako din dati yung mga una kong LS sa sasakyan din ako nagla-live. Oo, doon siya nagla-live kasi pagtawag ng ano niya, ng madam niya, nandun na siya. O, di ba? Pagtawag niya. Kaya doon lang siya sa sasakyan niya nagpupunta. So guys, thank you so much. Big shout out also to Mr. Adrian Rodarte from USA. Also, big shout out to you, Mr. Nobuchan, all the way from Japan. Thank you so much for coming. Yan. Sabi ni Mr. Nobuchan, Sadi, konnichiwa. Ayan, konnichiwa. Konnichiwa, si Mr. Nobuchan. Ayan, magka-partner to sa Master Dan na Master Danilo Dan Navarro. Kasi ang niya, may mga din to eh. May mga karate din siya. Sushi. I love sushi. Sushi. Ayan. Marami siya, may mga food din siya. Marami siyang videos. Ayan. So, thank you. Thank you sa lahat na nandito. Mahal ko kayo. Ayan. So, we have 14 thumbs up. Okay, so big shout out to my 7 million viewers, 14 thumbs up of love. Thank you so much, guys. So, let's go, let's grow, and be positive. Ayan. From Boss Adik Lakay, Nobo-chan, hello, konnichiwa. Ayan. Konnichiwa. Ano ni. Ayan na. So, Japanese si Mr. Nobo-chan. Hindi man siya makaano sa English. So, shout out to everyone. Shout out to Sisi Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW, Gandang Honey. Big shout out also to Dad Eddie TV, Boss Sadik Lakay, Master Danilo Dan Navarro, and Boss Paxo Pax. Thank you so much for coming. Also to Sisi
Maria Kusipag, thank you so much for coming. Also to big shout out also to Kamusang Len, thank you. Thank you sa'yo, Kamusang Len. Ayan, si Baguio Boy, thank you. Also, big shout out to Mr. Adrian Rodarte, thank you. Ayan. Malayo-layo pa ang oras ko. Ayan, sige. Magmahalan kayo and just do the right thing, guys. Para hindi tayo mapalo ni Lolo. Kapag napalo ta ni Lolo, kawawa tayo, no? Masakit mamalo si Lolo. Yan yung pusa ko. Magkinaway-kaway ka dyan. Para dadami ang tao. Ayan, Lisa Sobrano, yes. Dad Eddie TV still in the house, guys. And Yasip Resman, ayan. Sa kanya yan, si Dad Eddie TV. Thank you, Dad Eddie TV. Nag-stay pa siya sa ano natin. Lagi siya nandito sa akin sa live stream. Sumusuporta. Maraming salamat. Ayan. Ipagdasal natin na naway walang dire-diretso na ang kanyang pagsala ni Lolo at mamuni na siya. Ayan. So, boss, adik lakay, di bale, di naman napapagod yung pusa mo, host. Hindi nga, ayan o, di ba? Solar siya, boss, adik lakay, solar siya, kaya hindi siya naka-battery. Solar siya, kaya pag nakatalikod siya sa liwanag at napapagod din o humihina din yung kaway-kaway niya. So, go lang tayo. Ayan. Maging positibo at i-enjoy lang ang YT. Ayan. Humihina din ang kaway niya, napapagod din. Yung sa bahay niyan, sa amin, sa Sorsogon, mas malaki dyan. Ay, pero siya, medyo malaki lang siguro, mga nasa 5 feet. Yan, nandun siya sa may pintuan. Ayan. So, shout out. Ayan, guys, wala nang umiimik. Nag-anuhan na sila, nag-isdaan na. Kaya mangisda kayo dyan. Ayan. Mag-isdaan kayo. Okay lang. Kasi sabay-sabay kasi ng live stream, kaya may mga sinusuportahan, kaya okay lang naman sa akin na after sa akin lalabas, walang problema. Give and take lang tayo. Ayan. Sana ma-monetize na ang channel natin lahat para masaya. Mas lalong masaya. Hala, nangyari doon? Bigla na lang namamatay. Nagulat ako. Akala ko namatay. Ayan, Inday on the go, shout out to all. Shout out to you. Inday on the go is in the house. Inday on the go. Ano na ba tayo, Inday on the go? Oh. Ano na siya? 1.09. Inday on the go. Ayan, thank you. Sana mahalin nyo din ako, mahalin nyo din si host, kay gusto ko pa rin ng banana. Ayan, Inday on the go. Ilista kita, Inday on the go. Hindi pa tayo Ayan. Ayan, sabi ni boss ni Sisi Gara Dishes with Love. Gara Dishes with Love, Inday on the go, shout out sa'yo. From Boss Adik Lakay, Nobo-chan, Sushi Ga, Daisoki. Paano babasahin yun?
Kaya nabutan sushi ga daisuki. Okay. Thank you. Ayan, thank you. So, Inday on the go. Mahalin mo rin si host. Isusulat kita. Inday on the go. Ayan na, Inday on the go. Ayan. Hindi kita nakita ko yung channel mo pulang-pula pa kaya mamaya aalisan natin ng kulay yan, sisi. Okay. So, thank you for coming, Miss Inday on the go. So, guys, Miss Inday on the go is in the house. So, if you are not connected to her channel, be connected. Ayan. Sabi ni Boss sa Diklakay, Inday on the go. Hello po, on the go na ko. Ayan. So, Miss Inday on the go, Boss sa Diklakay is a monetized channel. Ganon din kay Master Danilo Navarro. So, bali dalawa yung monetize ang channel. Ayan. Inday on the go si Inday muna ang duty, mamingwit ang original. Ha ha ha. Okay. Ano ang original mo? Inday on the go, ano ang original mong channel? Si Inday muna ang duty, mamingwit ang original. Ito yung ano mo, 'di ba? Main channel mo. Yung Inday on the go. Hindi ako 1,000 ano na siya 1,090 something. Okay, sige. Ayan, sabi ni Inday on the go, Maria ko sipag, haha, nahilo ako. Okay, akala ko, kasi ang Inday, ang Inday on the go mo, ang laki na ng ang laki ng banana. Isang channel mo rin ba ito? Oo, kasi ang laki. 1,000 na Ang laki ng banana kaya buhayin mo na lang ulit. 1.90 something is 1,900 ay 90 plus. Ang saging na? Si Maria Kusipag. Di ba? 1,000 lang ang kailangan. Nabit na niya yung Kaya nga. Haha, ayan. Haha, di niya alam ang original. Ewan ko, hindi ko alam ang original. Hindi ko kasi hindi ko pa kadikit to. Si Inday Undago. Pero ang niya, ang banana niya is nasa 1,000. Ay, si pala ito? Si Master Danilo Navarro. Ay, ang galing mo. Dalawa ang channel mo. Mamomonetize ulit ito. Si Inday. Okay. Si pala siya? Si Master Danilo Navarro. Ayan. Kaya pala, tinatawanan ako na hindi ko alam kung sino ang original. Okay, so guys, we have 9 million, 10 million viewers. Ayan, nagdagdag ng isa. Thank you. And 15 thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan. So, still, Gorms TV Official. Shout out po, host. Yes, big shout out to you, Gorms. Ayan, Goms TV Official is in the house, guys. If you are not connected to her, be connected. Ayan. Inday on the go, kalahati na ang WH niya. Talaga po. Hoy, ang galing. Kalahati na, 2,000. Iba-iba. Tingnan mo.
Ayan. Inday Undago. Oo, Inday Undago. Ayan. So, Goms Navarro is in the house, guys. Ayan. Goms. Lagyan kita ng blue. Ayan. Boss, adik lakay, busy lang os. Yes, boss. Okay lang po. Ayan, guys. Boss, adik lakay and Master Danilo Navarro are monetized channel. So, wag natin skip yung ads nila bago tayo pumasok sa bahay nila, ha. Kasi, yan lang matutulong natin sa kanila yung panoorin natin ng buo yung kanilang harang. So, Goms TV official sa Dikla kay unahan na po kita. Yes, monetize ang channel niya, Goms. Ikaw na bahala, alam mo na yan. Thank you. Ayan, so, grade 2 pa lang si Goms TV. Hopefully we can add some more bananas to Goms channel. Ayan. So, ni hao ma, Yushun Doc TV is in the house, guys. Musical show. Ayan. Thank you so much, Mr. Yushun Doc TV, for coming on my live streaming tonight. Maraming salamat. So, big shout out to our ayan. Sabi ni Boss Adikla kay Goms TV official, salamat, no worries. Yan. So, bali si Gom kasi is in grade 2. He has 263 bananas. Ayan. So, let's welcome Mr. Yusundong, Mr. Nobu-chan from Japan. And Mr. Adrian Rodarte from USA still in the house, guys. So kindly check their channel and be connected. Let's be friend to them. Also, big shout out Boss Sadik Lakay, Boss Paxew Pax, and Master Danilo Navarro. Big shout out also to Darna Alec RFWUAA, Gara Dishes with Love, and Gandang Honey. Ayan. And a big shout out also to Maria Kusipag. Thank you so much. Ayan. And I on the go. Maraming salamat sa inyong lahat. And Dad Eddie TV. Guys, Dad Eddie TV is in the house. Yung makikita nyo po dyan sa comment box natin na si Liza Sobrano at si Yasi Pressman. Sa kanya po yan, minions po yan ni Dad Eddie TV. Ayan. So, thank you so much, guys. Sino pang hindi ko na shout out? Shout out also to Kamusang Len. Thank you so much, Kamusang Len and Boss Paxo Pax. Thank you so much. Ayan. So, Goms TV official, sa Diklakay na po ako sa'yo. Yes, thank you. Sana hindi nyo, sana wag natin skip yung mga ads nila. Ano po, medyo mahaba ang ads nila kasi syempre bago pa silang monetize. Kaya medyo mahaba-haba. But then, wag natin skip para big help din sa kanila. Aray ko. Ano yung mic ko? So, sino na? Sabi ni Inday on the go, dumalaw pa si original kaya si kabit muna dito. Nakakatawa talaga to si Master Danilo official. Ayan, si Inday on the go, dumalaw pa si original kaya si kabit mo andito. Ayan. Goms TV official. Opo, di po ako nag-skip ng tulong ko na po sa kanila. Thank you, Goms. Thank you. Ayan, ayan, si Inday on the go at si Master Danilo Navarro. Sa kanya yan lahat. So, ayan, tulungan mo naman, Master, si Goms TV official. Ayan, nandyan siya. Grade 2 pa lang po yan. Ayan, Chin Chanso here. Thank you. Thank you, Sisi. Yan, I'm always shout out
keep on shout out sa mga names niyo na mga nasa BFF team. Thank you. Maraming salamat. Ayan, sa mga hindi ka pa nakapag-thumbs up kay host, i-thumbs up nyo naman si host. Thank you. Maraming salamat. Ayan. So, Kayla siblings sis, sundo muna ako ha. Yes, boss. Thank you. Ayan. Kayla siblings is boss Pax. So, Pax. Yan. Chin Sanso, nakalimutan ko mag-thumbs up. Thumbs up dad. Thank you, Sisi. Okay lang. Mahaba pa naman ang oras ko eh. Okay, so thank you. Ayan, si Gandang Hani, nandyan sila, di ba? Lagi kong sinashoutout. Darna Alec OFW, Gandang Hani, and Darna Alec OFW. Ayan. Iya si Pressman, Dad Eddie TV is in the house. Ayan, Goms. Ito si Dad Eddie TV. Huwag mo silang puntahan yung mga manok niya dyan. Ito ang puntahan mo. Dad Eddie TV. Ayan. Huwag yung mga chika babes. Ito yung puntahan mo. Si Dad Eddie TV, yan yung main channel niya. Ayan, yung Yasi Pressman at Lisa Severano. Ayan, kay Dad Eddie TV yan. Ayan yung puntahan mo. Ayan, sabi ni Goms TV Official, Inday on the go, dan na po ako sa'yo. Ayan, sige, pupuntahan ka mamaya ni Master Danilo Navarro. Ayan, puntahan mo si Dad Eddie TV, Goms TV Official, si Gandang Hani, Darna Alik OFW, and Gara Dishes with Love. Yan, unahan mo. Nasa grupo ko siya, kaya legit naman yan, matulungan ka din. So, Goms TV Official is in grade 2. Ayan. So, hopefully madagdagan natin yung kanyang mga kasagingan para malapit na din siya mag-graduate for his road to grade 3. Okay? Ayan. So, do the right thing lang, guys, and always be positive. So, let's grow, and be positive. Spread the love that lasts a lifetime, but don't spread the love that lasts in a day. Okay? Thank you sa mga love and support ninyo, guys. Ayan. Mr. Nobuchan, Mr. Yuson Doc TV, and Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much, sir, for staying on my live streaming and for the support. Thank you. Okay, so big shout out to Goms TV Official. Thank you so much and a big shout out to Dad Eddie TV and Boss Paxio Pax, Boss Adik Lakay, and Master Danilo Navarro. Also to the BFF team, Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW, and Gandang Honey. Thank you so much, guys. Ayan. And also to Miss Maria Kusipag, Inday on the Go. Thank you. Daghang salamat Thank you also to sino pa yung isa na hindi ko natawag. Thank you also to Kamusang Len. Thank you, Kamusang Len. Ayan. So, sino pang hindi ko natawag? Ayan na. So, mahalin nyo ng lahat. Unahan nyo na. Basta may tamang nood, tamang tapik, at tamang bakas. So, let's grow, and be positive. Ayan. We rise by lifting others. O, totoo naman, di ba? Tinaas natin yung iba, tayo din ay tataas din. So, walang maiiwan. Keep moving, keep doing, keep moving, and focus and positive lang. Just enjoy doing the whitey world, and we will grow fairly to each other. Okay. So, ayan, yung mahiwagang pusa, naway ayan, si Dad TV, i-bless mo yan. Ni Daddy TV. Kay mamuni man si Dad TV.
Ayan. So, sabi ni Gums TV Official, Danilo Danavaro, dana puso ako sa iyo. Ayan. So, learn how to wait and be patient, guys. Ayan. Sabi ko nga, kung may traffic sa YT, may mas ma-traffic sa EDSA. So, hantayin nyo lang at makikita nyo may mga bakas na sila mamaya sa bahay nyo. Hihi. Hihi. Ayan, kumaway ng kumaway si pusang pasaway. Okay. So, shout out to everyone. Shout out to my 7 million viewers and 15 thumbs up of love. Maraming salamat. Walang sawang pasasalamat sa inyo, guys. Sa pag-support nyo sa akin, as always. Ayan. Okay. Dad Eddie TV, baka yung ano ba, yung silent LS, okay lang ba yan? Kasi ang daming gumagawa ng ganyan. Ikaw naman ang tanungin ko sa mga ganyang tanong kasi minsan may nagtatanong, okay ba daw yung ano, yung silent LS na naka-live streaming ka but then naka-silent lang, iniwan mo lang siya. Okay ba yan? Wala bang problema yan kay Lolo? Ayan, antayin natin na lumabas si Dad Eddie TV, ta's siya ang magsagot. Oh my God, inaantok ako. Grabe. So, antayin natin. Taka ko. Ayan, big shout out to my 7 million viewers and 15 thumbs up of love. Maraming salamat. Ayan, Dad Eddie TV or Boss Paxio Pax or Boss Adik Lakay. Ayan, at na Mr. Danilo Dan Navarro. Okay ba yun yung LS na silent LS na naka-live stream ka, iniwan mo lang, yan, nandyan lang. Wala ba yung problema kay Lolo? Ayan. May nagpapatanong lang. Okay, so sige, isdaan kayo. Mag-isdaan muna kayo. Hindi siya ng Chinese. Lotus root juice, orange juice, honey, filled mint, almond oil, malt, and granulated sugar. So, still, we have the 7 million viewers. Thank you. Daghan salamat sa inyo. Okay. Naantok ako. Inabot ako ng antok, di ko alam. So, ayan. Thank you. Ayan. Hello guys, nandiyan pa ba kayo? Nag-isdaan sila.
Nandyan sila. Nag-isdaan muna sila. Inabot ako ng antok. So, andyan sila. Big shout out to Darna Alec OFW, Gandang Honey, and Gara This is with Love. Also, big shout out to Boss Paxo Pax, Boss Sadik Lakay, Master Danilo Da Navarro. Ayan, thank you for coming. Maraming salamat din sa'yo. Dad Eddie TV, still in the house guys. So, kung hindi pa kayo konektado dyan sa mga pangalan na sinabi ko, puntahan nyo na. Nandito lang ako maghintay sa pagbabalik nyo. Nangisda muna kayo. Nantok ako. Yan, shout out everyone. Maraming salamat sa pag-stay nyo sa live stream ko. Ayan, so 7 million. Mag-isdaan kayo, ako'y nandito lang, hahantayin ko kayo. Hahantayin kayo ni Ate Bicolana Collab. Nandun ako. Hindi ko kaya. So we have 6 million viewers. Thank you. Hala. 2 hours lang siguro. Grabe ako. Kaya nga. Ayan. So, we have the guys, tatapusin ko lang yung 2 oras ko ngayon. Hindi ko yata kaya na mag-extend pa. Dahil naantok ako, napuyat ako kagabi. Natulog ako alas 5. Kaya, ako, maagang matulog para bukas ay, na naman. So, we have 10 minutes more to go guys. So, okay lang yan. Bukas bawi na lang si host. Matulog lang ako ng ngayon dahil pag hindi ko tinulog yung antok ko na ganito ang nararamdaman ko mamayain nagaano sa akin yung vertigo. Nagkaka-vertigo ako kaya pag nakaramdam ako ng ganito na yung antok na ako na parang babagsak na yung mata ko.
Tinutulog ko talaga kasi mahirap na. Ang hirap ng may vertigo. Ayan, so mag-isdaan lang kayo diyan, tapusin natin yung 10 minuto pa natin. Sinong kumakantahan? Ayan, so thank you. Thank you sa inyong lahat na nandiyan. So, ayan. So guys, bawi na lang ako sa inyo bukas magto 2 hours lang ako. Hindi kaya ng hindi kaya ng power ni host. Ay, so kanina nakapag-ano naman ako, nakapag 2 hours din ako kanina. So ngayon, iabot ko lang ng 2 hours dahil hindi ko na talaga kaya extend pa. Babagsak na ang mata ko. Pero bukas tayo, mahaba-haba tayo. So, ito tayo ngayon. Tapos tayo ng maaga. Pero bukas tayo, mag-i-extend na lang ulit. Oh, thank you. Thank you sa mga thumbs up nyo. Maraming salamat. So, we have 8 minutes. Tapusin na lang natin yan. Ayan. Fishing Boys Outlaws, hello. Welcome to my LS, sir. Thank you so much. Ayan. Fishing Bow Outlaw. Thank you. Thank you for coming. Thank you for coming to my LS. So guys, Fishing Boys Outlaws, if you are not connected to him, kindly check his channel and be connected. Thank you. You're welcome also. Thank you for coming. Oh. So, ayan. So, Fishing Boys Outlaws. Okay, so big shout out to everyone. And we have a newcomer, Fishing Boys Outlaws. So, thank you for the support, Mr. Fishing Boys Outlaws. But today I'm going to have my LS for 2 hours because sleepy na. Sleepyhead na si host, kaya mag-end ako ng 2 hours.
So we have 5 minutes more to go. Ayan. Yes, ano, Boss Adiklakay, okay lang. Okay lang kasi 2 oras lang ako ngayon. Sobrang antok ko na. Parang itulog ko na kasi pag hindi ko na itulog ito, inaatake ako ng vertigo ko. Mas lalong mahirap yung hilo na grabe. Kaya tapusin ko lang po ito. Okay lang po na mag-out ka na po. Bukas naman po ulit. Maraming salamat Boss Adiklakay. Thank you sa support mo. 5 minutes lang naman na. Tapusin ko lang yung oras. Tapos mag-out na din ako. Medyo ano na. Medyo ano na yung ulo ko na matulog. Thank you so much. So we have 4 minutes more to go. Thank you so much guys. Maraming salamat. Mr. Adrian Lodarte, thank you so much for your support. Till next time, sir. So we have to finish this 3 minutes. 3 minutes more to go. So, thank you also Dad Eddie TV. Maraming salamat sa iyo ha. Hanggang ano, bukas naman tayo. Tapusin ko lang po itong ano ko, yung LS ko na to. Medyo hindi maganda ang ating ano dahil kulang sa tulog, matulog na ng maaga para bukas naman may energy. Salamat sa mga sisi ko, si Garadi sa Should Love, Tol Darna Aliko FW, and Sisi Gandang Hani. Maraming salamat. Ayan na, naghihilo na ako. Pinagpawisan ako. All in one. Hi, host. How are you? Thumbs up. Yes, I'm fine. Thank you so much. All in one. All in one is in the house, guys. Thank you so much for the thumbs up. Oh, yeah. We are both the same graduated all in one. Yeah, but I cannot stay longer. You on my LS today, Mr. All in One. So maybe next time you come back here and on my live streaming because in 2 minutes I am done for my 2 hours live streaming. Oo, Sisi, itulog mo yan kasi mahirap ka pag lumalang. Oo nga, Sisi, kasi nung ganito ako, pag medyo nasobrahan talaga ako, hindi ako nakakabangon. Kahit pagkain ko, kailangan akong subuan. Kaya medyo ano ako, medyo aware ako sa ano. I'm happy to hear. Yes, we are also happy to have you here on my live streaming, Mr. All in One. But I am already done for my 2 hours live streaming, so maybe we can see each other tomorrow. Tomorrow I will be doing my live streaming in the evening at 7 p.m.
Philippine time, and I don't know what time is it in your country. It's okay. I came next time. Yes, Mr. All-in-One, thank you so much and congratulations. We both graduate already. Thank you so much also to you, to your support and the love and support to my channel. Thank you. And I'll see you tomorrow, Mr. All-in-One. Thank you. And you can make some more friends on my live streaming tomorrow. All-in-One here is 6:18. Okay. Okay, so I'll be doing my live streaming tomorrow at 7 p.m. Philippine time. So that's I think it's 5 p.m. 5 a.m. in the morning in your country. So I'll see you tomorrow again, Mr. All-in-One. Thank you for the love of Damsak and for staying for a minute on my live streaming. I'm sorry you can't join me any longer today because I'm not feeling well. So tomorrow I be doing again my live streaming. So come and you could come on my live stream and you can join me to here on my live streaming. Okay, so thank you so much. You too take care also. Thank you so much and have a nice day. Thank you, Mr. All-in-One. Thank you, Mr. Adrian Ludarte. Thank you. Dad Eddie TV. Thank you, Boss Adiklakay. Master Danilo Navarro, Boss Paxio Pax. Yan. Thank you so much to all my BFF team. Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW, and Gandang Honey. So, again, thank you so much, guys. And I'll bid you goodbye today. I'll see you tomorrow on on my next live streaming at 7 p.m. Philippine time. So thank you so much and I'll see you tomorrow, guys. Yes, Dad Eddie TV, thank you so much. Hindi na ako kasi magtatagal kasi medyo nahihilo ako kasi kulang ako sa tulog. Ganito yung sakit ko. Pag kulang sa tulog at parang babagsak na yung pakiramdam ko. Pag hindi ko siya naitulog ng yun, vertigo na ang labas nun. Kaya, I need to say goodbye right today. No, hindi na maihahaba pa ang mga natin. So, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat at magkita-kita po ulit tayo bukas. So, bye. Bye, everyone. See you tomorrow. Thank you for your time. Bye-bye.